Makasalitaan ni Carlo nga Napoluan. Gayuma. Idi. Kalman laeng. Idi. Kalman laeng. Manong name. Tay may manin ni Junel. Ni Joel. Dito'y balay. Ket kastaon ay tiraksak na. Pare Carlo. Pare. Pare. Gab-gabom jiwangkag mo. Tuwan. Ado nga trabaho siya. Into bigat. Mabali ng tag-harvest. Yung pakamukon kadagiti komersyanteng o may mga angkat kadagiti bunga tinatay ko. Deket kwartan tumanin nalawag tumanin na kwarta pare. Wana? Doon turnong mo, ti makadagas kit aw matasawaem. Huwag nga ron. Dinakman lang amin sungbatan ni Elsie. Mano nga taon mo nga graarim kang kuwana? Almost 2 years pare. Mauma pa kid din makakita kanya. Basta mapang ko pa siya rin. Suyab nga suyab. Agin susuyab, agin susuyab. Alpasan na, makaturog ako muna na. No pala opag mo ti panagayad ko keng kuwana. Ay, Manong Carlo, di mo ka di amot sa olo. Idi ka mapailanggit ayaten ka. Idi pa lang kuma. Ngem saan ka akayat? Di ka mauma nga mangpaspasar kanyak. Saan nagtumauma ko nakbata? Kasat na pudong ayat. Di ka mauma. Ngem siyak di mauma ko na. Di ka masaktan ko na nakasjay. Saman, yung magan-ano sa klata. Are, adda pamuspusan. Regalo? Pakpakat ko matititi ado nga regalo. Basta agberde ini, may isa nga baboy, talo nga kalding, kaskasti. Ano gastos ko na eh. Pati naganak kang kuha na. Regalo wa kita. Nga dadat gapuna no apay nga dikit naganak kang kuha na kat no umapang ko pa siya rin, hanggo makayat niya, LCT sumango kanya, ng ninanang kintatang na ang kananak ko, kat nakababayan, kat managregalo mo't nga rod ni Carlo. Ato nagastos mo. Aton. Ngayon kayat mo, tigastos mo lang kat mang party kay ti may sakal ding. Mga yabak iti kadwata nga party, wano isog mang party, mang luto. Saka pumalay ti arak nga mainom. Pare, kalding ko lang aro din yung maparte, sak palagpaal ti arak, kinamom nga tsak uminom. Katun, kasukat dat itad ko keng ka nga pamuspusan. Tapno, matagikwam ni Elsie. Saan ko ma? Anak ko mapapuspusan? Gayuma. Ana? Gayumaem. Tapno umamo. Mamatpati kamot ka na kita. Hey pare, effective na ito. Adun tinakapadas. Naku mataada alarmak akit, sakti mo na amang padas. Maumat pa iti pag-aumat pa iti alarmak, panggap ko pa lang armen. Kat nukas kasanulaeng, maaramat kumat dito nga gayuma. Ano ko madatang ang gayuma? Kinaot na naman nung nemi iti bulsa na sa nangiruar iti basit nga garapon. Dito nagbasit. Uwan, ngamadot nagyan na. Talo lang at ted pare. Talo nga ted uwan. Talo nga ted iti inuman na nga tanom mo na soft drinks. Mamati ka. Ang daking gano'n saan ka mamati. Nga mawang kas timang padas. Maudi nga pamuspusam dito pare. Ana, mga yabag akon, kadwa kang party, kinagluto. Magtad kan tumatan ti gatang ti rekado, kadi gatang ti arak. Paunay mo tang napatig data gayuma, may sakal ding. Sak pa iti gumatang ti arak, rekado. Kawan, sulit na sulit dito, epektibo. May salakal ding, kasukat ti pa nakatagigwamon kini Elsie. Nadandanin almost 2 nga taon na raman. Alam ako na. Kaya't, bahala ka. Epektibo na ito. Testingan tayo lang muna. Kasano ko ma?
sikat pa inuman. Hala? Ket no umarakop ka kanyak no umarabas. Epektibo. Loko kamet, Carlo. Ket no sika ka ti painuman. Ay, boy, mararangin mo. Ano na? Lumakasit siya dahil gati kalding. Okay. Nga doon mo, tarakin ko at kalding. Sige. Mangayab ka lang nga doon ti kaduham ngagparty. Ng tirekado, kan mainom, kuka yon. Kasta nga doon tinapasamak manon nimi madaman ti pa nagparpartida. Hindi tagawid ak ti balay. Kanadanon ko ni nana. Nang nagkapad nyo. Kadang pagmat ka nga. Nanda meeting mi ka nagitipadak nga senior citizen. Kumusta na kita mo lang? Tarakin mo. Ang danag nanang. Madamang ang parpartida. Sino? Sino? Madamang ang parparti. May kumpadre ka. Kumpadrem. Kuhin. Ket. Adam, pakita na kanyak ng gayuma ka nung nanang. Gayuma? Ano di gayuma? Tapno, mapaamok ka nun ni Elsie. Gayuma ka no. Kasano? Ipatadtad ko, kanadya inuman na. Loko-loko ka anak ko. Madileta, delikado deta. Papi ko mga delikado. Kasla mo na sa bidungan ng tao. Hamat nga sa bidong na ito ya. Hamat nga sa bidong na dyan. Hamat nga matay. Umamo lang. Kahit umamo. Kalpasan na. Agbaligi ka nga mangtagi ko aking kuhana. Gabutan na paamom. Kasano nga ro din ito no agmaumaw da diya samay diya gayuma. Ket hamumagten nga mapaamong gabuta alag sublimat madingarik na anakin ka. Di na kanto isak lang ti rape. Rape? Oin. Sabagay nanang kastamat ti kunak. Iso nga sang ko akinayat nga inala. Iso mo nga raramidan ti kasta anak ko. Tamangan no may sagmak ka. Gayuma, patpatsim ta gayuma. Parang sabidong data, panang dadail mo, ti panunot ti may isang tao. Ngam samat nga rin ngagtalinayad ka siya ka na yun. Agmaw-maw mo. Lipatam kinding amin ni Elsie. Ta ibaw ing muntit sa bali. Ti panagayat mo. Nailang Elsie ti kayat ko nanang. O, nangam saan nakamad nga kayat? Ano no mga rod? Bamta ko mangsapulak iti yamamok token ka. Nga iso tirumbay nga armem. Kata sigurado nga saan nakaapayan. Hindi mapang ko pa siya rin manunimi. Nagkitay nagparti, nagluto, kin madaman ti pulutan da. Mayaten, kainumdan. Anso? Ate Carlo! Testingin tayo. Tinesting me. Dito yung gayuma. Ano pang testing nyo? Mangayab tayo dito iti babae. Nga, painuman tayo. Kalpasan na. No anyan do't mapasama. Di abektibo. Sinangart alam nyo, ni Ising. Ni Ising nga muna matiuminom iti arak. Kasi sinangart timang patintid. Kasi ka, oo. Siya to karabasan na kasang kumata kahit suna. Pang-testingan tayo. Kasi ka kami na. Ano? Kasi kan. Sikat ibang patintid. Kada niya inuman ni Ising. Kahit no si kantuman ti karabasan na, di sika. Sige. Tapno mo ko lang. Tapno ipanagnik ko lang ka. Naawis da ngagpaiso ni Ising manunemi. Ni Ising ket namintuwa nga naganak abalasan. Nga awampay, awamet pa iti asawa na ta sidong artibayit kang kuha nga mga asawa. Ket
naminto nga nagkabalasan. Na dapat kit dilapsat na. Ay, pinayaban na ka no, Carlo. Saan siya ng payabking ka? Amanti, isot ko na ni Mundo. Are, sikat pinagpambarkulatan tapno maawis. O sige, siyak na. Ana kahit mo inuman. Hardmet di kita, beer ti kahit ko. O Mundo, kagubatang ti beer. Manot mainom mo. Talo lang. Kaya nga rin, Lando, alis pa. Idag sublin ni Lando manunemi naluktan nanti may isang abute. Sana inyawat kinising. Kinitak. Nagtunged. Napatadtadan na siguro na. Hindi maguduan ni ising manunemi ti birna. Hindi talyawag. No, kit-kitahan na. Ni Mundo kit-kitahan naman. Aging kako na. Mundo. Ising. Nayo naman di anak ko. Ha? Pagbali naman nga talo. Sabi ko mga siya. Amo, hindi pa ilang karas ka. Amo, hindi pa ilang karas ka. Intuloy ng ininom tibirag yung gana ibus na. Sana inasidganan ni ni Mundo. Kaya ni, inarakop na. Uy! Ising! Paguston na ko na Lando. Nayo naman di anak ko. Kahit mo sa kahit mo tibay katlo nga gana kabalasan. Kaya kasar na ka. Hindi pa ilang ang kursuhada. Kaya ka, wumit kami Lando. Ay, Lando. Mundo, come on! Ininom na pa di may sa manong. Kalpasan na. Gaputasan na nga maluktan gayam di may sa. Impalukot na kini Mundo. Kahit nasiputa ka. Inlibas na nga pinatudtadan man. Hindi nakarkaro itan. Ako naktinakam mo. Hindi naibos naman Apaw, karabasa talaga kini Mundo. Ari Mundo, pagusto mo. Hindi na mararamid ko. Sige, umay ka nga din. Kahit mayat mo din direct na. Kunan yung Mundo, manong name. Kininyawid na di balay na. Napiktibon sa kang peso Uno nagtinulagan na. Loko to yun. Aging ka manong naming nakabigatan na naging istorya kami kinilan ni Mundo. Pare. Di na kaya hindi kawid. Hindi na ngasawa ka nga di na oras. Nga dapat duwaganan siya. Nalaing siya. Nalaing tiruman sa anak. Permi. Isot ng gawa. Law ko itay pumarbangon. Kaslagmalmalang Apa entak dito ko na nagad. Nabartay ka kanidrabi. Nangarabi kat awang perabi ini. Malam ko naman. Nabartay ka kanidrabi. Malam? Dududwa lang din na mo. Hala. Ada na ilawak dyan inunom ko. Apikas dyan Nagbabawi ka. Hamit ka diya. Sige, agawit ako. Inakaraan di kita arwatan ming agina. Tagyang kam dituin. Kuna na sika. Kahit mo sa wala, dadya bala yun. Adang. Kahit anong pangangorit kasaryo. Kahit nga kasar. Pututak lang. Tapos mapatgan di ko na nga. May katalo. Ang abadis pa. Ito na imas. At sang patako nagkapuag trabaho. Kaya nagtatrabaho no kasta nga rabi. Uri no kahit nakawari no mo nga pa inuman ti natudtudan. Kaya napakaroon mabalin na. Nanda isunan sa di balay. O ana, patasamat? Para kay Elsie? Takrot. Talaga nga takrot ka talaga. Sige. Awang maksay kanya kapatasig. Yan tangi kit ginatang kunday ta. Itudbong kanya.
Kasta nga ron tinaramid ko manong nemi nagbalunak iti arak ken soft drinks. Iti may lukat trida ko manong nemi ni tatang natin ng ilokak. Oh, Carlo! Ne. At sakit, binalo mo nga arak ken soft drinks. Wanda ta. Ken saan lang nga soft drinks ken arak. Anda pa'y pulutan. Nagpartikak iti na iti mga manok. Sulat adat kasurula. Ay, susapo aya. Sa damatan ginatang kong empanada. Amo ka mo gusto ni LC. Talagang doon super kakaroon na sumre ka. Ay, bakit? O may mga nalandig ito takwa. Di ta malalikod ti kwa. Pagyaran tayo. Ito orin dito ilatan salas na. Ay, talikod. Nawaywaya. Ta dito idantun salas nga mga uminom ka na to soft drinks ken empanada. Nagayap magtentikaduhan naman ng name ket name. Madaman ti inom ken pulutan. Iti likod. Napanak mo dito salas. Hello, Elsie. Hello. Da ka man eh. Nagbalong ka pa tinuman ti tatang. Nagbalong ka pa ti merienda. Mawalin. Isak ti mangkarga iti basom. Kinunak ba nung name di karga. Kinunanak at mabitlangan da papanakbit. Subli ka man lang sigod Well, hindi pa inumakitan. Ang mga ba't no, awan ti tiyempo mi, gabuta. Ay, mabalilatan. Kinargak manong naming, hindi di kaabsad na, nabsugdan. Basta onin pandangan dat, impanada, panag-soft drinks na. Pinatagtadak manong, oralain nang. Apo, baka nakaroonay. Pag-isumat nga nagsuli. Oh, dahil para keng ka. Dahil para kanyak. Di ka kadigyaman? Sige, thank you. Yung mura niya nga araramidam kanoro. Carlo. Ay, kanoro. Carlo. No way. Oh, cheers. Cheers. Pimanawan di rikabsat naman. Nabamad din manon ni nanang na iti ayan tatang ni Elsie. Tempanadam. Pati di empanada manong. Pinatagdak basi. Mas? Carlo? Oh. Guwapo ka matgayam. Ha? Guwapo ka matgayam. Talaga, man. Mas natin empanada. Mas pa natin coke. Taugan naman pa eh. Gapay na bati, han? Hindi bas kuman ang pinatagtadan man. Namintalo lang. Hindi na inumnan manon na may piniglanak aginuyod. Abay, hindi dito kwartok. Ha? Hindi dito kwartok. Abay, oh my God. Apektibo manong. Inuyos naman ang adagos tibado na manong. Apaw. Lamo-lamon isuna. Alas tama. Napagkukinitan no nakalakmat lang diri daw nakalakmat. Puak. Kamaodyanan na Elsie. Iti dandanin duwa nga tawen nga panangarim ko keng ka. Sika pa yan tinangguyod kanyak. Sika pa yan timuna nga naguyos. Kit kasto na yun ti panagkabukabumi manong nemi itirabaw ti kama. Minansok magtan amanong nga linailo inagkanti na dumadumapasat ti bagina. Uwain manong nemi. Kit nakapapaot deta nga romansa. No gandatak manong nemi nga ipan ko man tiriknak. Iplastar ko manong nemi nga ibait ko digiti duwa nga sakak. Iti nagbaitan digiti saka na. Digiti gurong na. Ipitan na. Kasla din na kayat. Abay. Kasla din na kayat. Impilit kun ko lang. Kas taon ti rungsot dito batutak. Kapag din saan nga sumrek ko lang. Narsoda.
ore na napaikis manong name iti sakit. Napaikis. Nadlaw nga tadi kiti. Nagiinom di talikod. Nadlaw da ngagpay sumanong. Idi madama ti palag buwabo. Abay! Elsie! Elsie, abay! Nagkikis ka! Elsie! Ala, ituloy mo. Among latag kaskaso na. Aguri ka kami na. Ang, saan na ka pagkadalangan? Okay yak nang. Abay, nagkikis ka. Anak kinikis mo. Awan na niya man na jay. Tadi lang ipes mo gayam. Ipes lang ana. Apay, anak ko ilukat mo diri daw. Ang, ditak pagkadalangan. Nagin-enjoy yan. Naging ka nagsarding tutok-tok manong name. Di makadakas. Napandagayam inali ti tulbak. Yung mapagpag-isumad manong name nga nagkinayat-kit kami at naitayok kami ni nadoktalan na kami nga. Nagsipol. O yan, ako yan. Sabay. Tatang, asawag tanak yo. Ikasar ko. Dapat lang nga ikasar mo. Gusto mo nagsipol kayo matin. Diablo kayo. Anak, rumor kayo, hindi rin kayo ilaktari daw. Namnamin sa may laing, ipidwami. Kuna naman. Anda ka ka dito na natal na panurot mo, anak ko. Apikas ka. Alam na, pumanaw kayo na, disturbo kayo. Napakarwak sama din patagtid ko na kunak tinakim ko manong name. Kamuta, ala. Gusto nang unak niya kayang unak, ala. Alapay ko na alapay. Manong nemi imyanak nga rod, iti dahi di nga rabii. Takalpasan iti namin talumanong ison tinag-surrender kahit nakanon ti maturog. Kabigatan na, kastauna ti kiktot ko manong nemi di adamang danog kanyak. Abay, ano tinaramid mo kanyak? Elsie, nagayatan ta kagpadpada ti amin. Kasano ko mga pasamak at saan ka kakayat? Saan ka kakayat? Kabanya tinaramid mo kanyak. Kaya nagririmat anawaan mo nagitnaganak king kuwana, tagwala mo ito. Anak ko, magtal na ka, Elsek, tal na ka. Kaya ka mga babay nagsagtal na ka. Apag kaslasa mo na kaya't kinayat mo Alan, da kayo ti makaamo nga saan ko akayat ni Carlo. Wala niya mapaspasamak. Nga mapay nga rod, nga nagkasilid kayo. Kat sigun kinitatang mo, masurong ka pa, ididisturbon da kayo. Dagdagan pa itatang mo pumanaw kan, umadayo ka, nakapunta rito, ilak mo, kaya ipidwami pa ko na, sa ita. Kasi di mo inanugot mo, napasama ka na kayo. Jakayat, tatang, nanang, jakayat, di Carlo, ako yayatin. Kaya madan, napasamak ka na kayo. Kasano kami nga napasamak? Kasano ko man nagbaling nga kayat ko, di Carlo, idundutat. Tumuklo sa dilangit ni Jack palangit kang kuha na. Ang abali, Elsie. Taka nakasaganak mo't naman yung kasar kang Jack kayat. Pumana kon. Ukuri kas dyan napasamak. Urin na natakikuha na kon. Sana tumunugot o magkakasawa kang ka. Sana tumunugot. Tinaramidak manong, no tinagawid. Kasi nalutsod nga ordinana. Apay, naggap-gapwa man ako. Ibiyanam, nanan, malagip yun ko nakagayaw nga gayuma. Abay, impakat mo. Pinatas ko. Tanapanagdakan nga rod ni mundo. Simang pweten ni ising di balayda. Gapo ka diya nga gayuma. Ito, impatas ko man. Agasan nyo na lang isuamis mo tinangguyo ng kanyak nga napan iti silid. Supenti mo na naguyos.
Ngayon ti kabigatan na. Di namatan ang nugutan ngayon manugot isula. Dahil tati ko nakeng kaedi anak ko. No awanen ti samay di gayuma. Agsublin ti dating arik na. Kinsimbang ti panunot na. Ima nga pa yung ti maramitan na ita. Nalpasin. Kaya talangan ni saklang na ka. Nanang, at natatatang nakakadwa nga nakasaksi. Nga ni pa'y Elsa, unang Elsie ti nang dagdag iti ama ng rumwar iti silad. Ta ituloy mi. Kasi timbaga ni Elsa. Unang Elsie. When adda pa lang jay bilag jay gayuma keng kuana. O, ano na pasamak. Ure ka no, adan na pasamak ka na kami, di na ka no halata kayan. Di kayo maamanin. Kasta ti kahit ko sa anak ko. Ure matagikuam no talaga nga saan nakakayat. Baka pagtanagan na nga ita saklan nakatirip. Yung may bagada da nakasaksi. Ay napaglibakan na nga ro da di pala kasaksi na. Kahit da di anak na ti kanunungan na. Nanang awang nga tamo tinagan na kayat da nga may babay hindi anak da. Epektibo nga peso. Ngayon na maawalan ti mau, nagsublin ti kuwana. Apin nga tani ising, wala tani ising, kurso natin nga talaga ni mundo. Ngayon ni Elsie saan nakaapulo sa kayan. Dahil kung na nga rodan nga oray, adan na pasamak yun, kat di nalata kaya ti makikasarking ka. Hindi o may pumasyar ni mundo, ano, name insublik kang kuwana tigayuma. Apay, madi? Madi. Ngayon nagbaligya ka ng tagikuha kini Elsie. Ngayon kabigatan na. Awanin ti samaw. Kuno samaw. Samay. Jay gayuma. Talagang tinaklata kaya. Ore mamin anunak nga tagikuhain ko na. Hanggang bari hanggang nalugi. Naraman ang maten. Makasikapit ng burak di kristal na. Talagang siyak. Ngayon saan nakalata kaya? Nakalata kaya. Di mo ako. Hamo ipilitan na basta tinaskin kit naraman namon. Aging ka manunimi simang pet ni nanang ket adda kaduhan nga babae. Dito man ko naking ka ngayon amukan ka. Ni Seni. Ni Carlo nga burdek nga anak ko. Hi. Manong Carlo. Seni? Yeah. Nagraip ti dakulap mi Manong. Ayat. O, na. Agsasalita kayo Tinak mangisagahan ti merienda tayo. Napintas ni Seni Manong name. Anak kano itipada ni nanang senyor. Iti kano na minsan nga panangitugot ti kasenyoran na ni Seni nagamamuda kano. Kita yam amok mo da di anak ko tabarbarin mo takay kagasat ko na anak ka. Di awang pa boyfriend mo, Seni? Awang pa yung agar-arim kanya. Sige nga Rod Carlo. Adar-armat ng sana nakakayat. Ura da pa yun napasama ka na kami. Ha? Adan napasama ka na kayo? Saan nakalata kayat? Saan? Kasanungod nga napasama ka na napasama. Rinape mo? Kasanung nga Rod? Saan kung naskin pang istorya ka? No kasanung? Kastagayam. O man kanto basaran di balaya Sige. At akadimat laban na kay karik. Ang ganot bisyo nga mati. Jak kahit tuminom, jak tuminom ti harak, jak agsigsigarilyo. Kaya nagagetak. Huwag kastamat ko na yung nanang mo, nagagat ka. Kaya mo, pas paser ka siya, yan nagdimulak yung tarakin ko. Saanin? Kaya ni, data ni nanang mo, nagpamerienda. Ida mo pas ti merienda, manunemi, nagpakadan ni Seni. Seni, I love you. Ingat ha. O may kanto pasyaran di balayo, no dublek to yung bagati, I love you.
Sige, orarayin ka. Ngem ka po manunimi taka kapigsa idi panagbunga ken panag-harvest ko kadagiti mulak. Binigat manunimi harvest kami binigat ngumay digiti komersyante. Sanay adu dagiti aggatang iti kalding dapat iti aggatang ti manok. Naliplipatak manunimi ti panggep ko mapan mangpasyar kinisen. Aging ka nakalpasan laeng ti 3 bulan idi ta adadumteng. Dagiti agasawa nga naganak kini Elsie. Apa nga ta? Carlo! Tata, umay kami man. Ay, tumanong kita. Dananang mo. Adda. Tugaw kayo. Sino ka kayo kasalita? Siyak. Puno ni Anang. Da kayo nga dua. Ay, api ka di kapsat. Carlo, kahit milang ipakamukin ka, na nasikugam ti anak mi. Ana? Sikat ama na sigurado reta. Tanasaksyan kingal idi. Nasirabaw ka king kuana. Nagsilpo kayo. Nagsipul kayo. Sa mga paglibagan nga, sa mga putot, disikog tanak mi. Akit masikog na tatata. Dinakpat kayat. Kayat na kan. Apa yung panagkitkan mo? Awa mo tata. Ikas lang agdwa-dwa ka pa ilahin. Baga no, kakalayon kam to kagap-apa. Napilitan naglaing nga buta nasikugan nak baka ko nanto ang kalayon ni Elsie. Tadi naklata masusulong ipateg. Masusulong na kantong ipateg danak mi. Papanan ako mga saan. Nangaroon itutulong ito singpet mo, gagat mo. Masalutsud ko naman ngamin. Kasano ngamin nga napasama ka na napaamom ti anak mi. Kaya talaga nga kagurguran na ka. Nga di nakapulos kaya. Diyan mo tata at bigla matlatan nga awisan nak ni Elsie itselad na. Kat gabutan na nabayakan nga data tartar kagayak. Kat I love you ko na I love you to ko na. So nga lalaki ak tata, patpata nga lalaki. Api ko mga pagkidkidak talaga nga ipatpatid ko matisuna. Yung mga pengarot nga sila din na napupuutan. Kalpasan nga nakariing tigabigatan na. Simong bat ni nanang man. Sakmalaan ati mangsungbat iti dayta kapsat. Abalayan ko naman na abalayan kasando wala tungpal na. Abalayan. Sana nga naskan nga tuntunan mo kaso napasamak. Basta napasamak nga nagkanaig da, nagkaidada nga nagpatpatnag. So na lang nagbali ti Rick now no pa. Desisyon di anak yo iti kabigatan na. Kung naman nga kayat na matendan. Patawas ko. Ala agad pagsasalitaan tayo ti pakasarda. Dakam tunti umay sa di balayo tapno makunamit lang ang kami ti lalakyan ng may mga sasawa. Hindi nakapanawdan manunimi ng kasak ko na kayo kasano nga rodin ni sino? Anyam amuyo kanya. Ni Seni, uwin. Kaya ako mabalin tayo anak ko. Adamat sumsung bata mo kaniya, Elsie. Dakal ti pamati kang kayat na ti Seni. Mawatin ng tunti kinapod no. Tanakasikog kamatan. Saan ka ta problema na nang? Baka kahit laeng ni Seni
ni Elsie nga ikasar ko, tapos saan nga nakabalasang. Ngam into nag-asawa kami, baka dinaklata kayat. So nga, ada pa nagduha-duhak na nang. Ay ako, kasda ko na ti ama ni Elsie. Papanan na ko mga saan nakatumad lang ang masusuro ngayatan, basta ituloy mo ti sigpet mo. Hindi mapanggamin mga asawa manong nemi kumuskusilap. Kumuskusilap ni Elsie. Kapanak imabay kang kuana. Sabi ko, skusalapan na. I hate you. Apeng out kaya't mo nga ikasar ka. Wala ko mga kada suksong batam kanya. Masusuro na itong ipateng. Agbalin na ito na simpet na siya at ng asawa. Siya at ng usta. Sige. Planuan tang arutan ti kasarta. Ngayon kano. Nagdinamag ani ti lugar mi manon nemi ninton kano. Aging kang imay ni mundo ano. Oh, ikasar mo lang iso na. Wala. Ay mong gaya. Awan day din? Da. Abay. Tad mo pala kanya. Abay. Baka sanak lakayat ni Elsie no mapatid-tidak. Hindi alam. Kaya nagmalimod lang nga naragsak di binangom mi nga ala balay wano pamilya kini Elsie man. Kaore awan na di kayuma iti panagbaling ko na siya at nga asawa ken ama ket nasusurunak nga impateg ken inala. Nga adan ni buding ayat dagiti balas ti arakop na ni buding ayat dagiti balas ti agek na kaniya. I love you lang, I love you, Carlo Kanyak, mano. Nanarunan ako sa nga tumayok kat tumayok. Nadan kami titalungan nak, manong nemi kat naragsak kami. Oray ni mundo, manong nemi, nang kasar na matin ni Ising. Anda matin talo nga putot na, baliliman di kiti anak ni Ising. Dua na dya, namin dua pa nakadisgrasya na, ken na talo ti putot ni mundo ken kwa. Si Birbeg pa ilayang ni nanang nabiksa pa ilayang manong ket iso ti maringguran nga asikaso kadagiti apu ko na ket tumultulong kanya ti asawa iti pangkag ken panagtaranggan ti tingwen. Dati nga rod manong nemi ti pagkasalita nga tinaminsan ket napadasak ti nagaramat ti gayuma no isuman na talaga iti nakapaamo ken ni Elsie. Kaya mawalin siguro ako nada, or awang gayuman no talagang may ikarit. Tunggal may sakit na kami tinay-ikarit. Dito nga rin, di pagkasalita, kita thank you, itilaing mo nga nang ibasa, nang portray, nang tibiyag. At sabi ko mata, dapat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarbing ang tibiyag. Tungar tagyaman nga pagaya mo, Carlo. Na kayo, mamati kayo ti gayuma? Baka agdag ko na. Una, talagang damat kita'y mapatagdadan. Kasla ko arak, ano, kamti arak di inumam. Yeah, agbalid jarik na, mabaling ag sa balid di panunot mo.